Hey guys, so come join me with another vlog. So this is a short ride, nature trip dito sa Malico, San Nicolas, Pangasinan, or should I say Malico, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ayan, so nandito nga pala tayo sa borderline ng Pangasinan at Nueva Vizcaya, ang Malico. So isa sa pinaka-refreshing at talagang nakaka-relax na lugar at paborito kong puntahan, syempre kasi ilang beses ko na itong na-vlog sa inyo guys, pero hindi po ako magsasawa na i-share sa inyo itong napakagandang lugar na ito hanggat hindi kayo ma-audio kang pumunta dito. So ito guys, makikita nyo talaga yung beauty po ng nature, yung God's creation when you come in this place. And guys, so aside po sa bundok, meron pong napakagandang falls. Actually, meron pang kabilang falls nito, pero ito ang pinakamalapit doon sa mismo viewpoint. So ito, pwede rin po kayo maligo, pero malamig dito guys kung trip nyo. Kung hindi, okay lang naman mag picture. Pero dito guys, nagtambay po kami ng matagal, kwentuhan, kasi sakto kami lang naman yung nandito. So yun guys, nakaka-relax dito kung na-stress na kayo sa mga trabaho ninyo or kung ano nung pinaggagawa nyo sa buhay. Ito talaga guys, pabakasyon naman na treat yourself naman, mag-rides ka rin. Ayan guys, so dito guys, mula dito sa amin parang around 2 hours lang yung biyahe or less than 2 hours, depende sa pagdadrive mo at syempre depende rin sa traffic. Pagdating mo ng viewpoint, malapit na dito yung falls, tapos yung itong park nila. So kahit day tour lang kayo guys, for sure masusulit ninyo. So ayun guys, marami po kayong pwedeng pasyalan. Meron naman silang tourism na area, kaya pwede kayong magpasis doon. So this is a short ride and I hope na na-enjoy nyo itong video na to. So ayun lang guys, thanks for watching, bye bye, till next video. Please don't forget to hit like, share, subscribe, and click nyo na rin yung notification bell para update po kayo sa susunod nating vlogs. Thank you, bye bye.